si mindset ko man kadto, yun nga ni po, day maging rebellious. Ang inisip ko na lang kadto, kibon si best ko para mahiling din ninda si effort or si ginigibo ko. Then, dumana din po kasi nagpuon si, syempre, bako lang, anxiety leads to depression. So, dumana po ako nagkaikuning mga thoughts na araw kaya, na itong, minsan kini-question ko na din po na kung aki ba talaga nila ako mga araw-araw kaya. Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramson na production. Alright, so Diyos maray na aga sa indo mga kanatong natics. As in, sa mga nagdadarangog, nagdadalan kang podcast. Ngunyan, igo kitang pag-uulayan. Igo kitang sarong episode na kung saan gigibuhon, kay iba ko ang saro na naman ng mga guest. Na syempre, kukuha ng taning adal, kukuha ng taning inspirasyon. As in, baka, mali mo, taon kita ning giya para abuton taman ang sa tuyang mga pangarap. So, di ko na po pahalo yun mga tugang. Let us all welcome ang sakong guest ngunyan, si Junel Cabusas. Yan. Ano nickname mo? Hello everyone. Yes po, CJ. Most of my friends call me actually on my first name din, Junel. Pero sa work ko kasi mas ginagamit ko na yung CJ for 2 years already. CJ dahil Cabusas Junel. Yes, so. Para mas madaling matandaan kang mga friends mo. Yes diba? po. Hindi ka man nasabing Junel. Actually, dyan po yan nag-start. Bale, di ba nag-start ako as BPO agent. Then, si team manager may paparatripan ako araw kaya. Then, si operations manager may man kaya ang name Junel man din. Tapos nagkataon that time na paparatripan niya ako. Yaon si operations manager may. Then, instead na ako pagparangiritan kang mga katrabaho ko, siya tigparangiritan mita. Pero siya si somehow napasupog. So, sabi niya, puon kadto, palitan ko na da ang nickname ko or ang Kaya since may JC palayo mo. Since may JC na sa katrabaho ko, baliktad ko na lang sa sako. So recently ka lang pa nag-rebuy nickname? Yes, 2 years ago. 2 years ago? Pero kung aki ka pa, ano kapag sa imo? Ang mga sa harong po, buboy. Kasi ako bunsong lalaki before. Pero okay. ngunyan may mas bunso ng lalaki sa mo. Which is B-boy man ang apod me. But anyway, Junel, or CJ, yan. Napunta ka ng CJ para at least parang feeling close mo nga ako sa imo. Sure po. Kaya yan. Sa mga barkada ko, sabi sa kuya, pwede mo nang i-interviewon si Junel or CJ. Kasi very inspiring da ang story. Tapos nainin ko check ko si Facebook mo. Very interesting na aramon. As in, bistuhon mi ika sa kasi mga pinag-aagihan mo. So, before we start, yan, buot ming maaraman, sisay ba si Junel or JC? Ayan, hello everyone. So, I'm Junel. 2 years ago, I started to be called as CJ sa workplace ko. And then, so, naging garo, medyo kind of challenging or struggle si life ko. Kasi, since huben pa po ako, nagkaigwan ako ng kaisipan na itong arugbaga sa mga Americans na dapat pag-abot 18, independent na ako, mayo na ako sa family ko. So, duman na po nagpuon si kaisipan ko na dapat maging somehow independent na ako. Kaya po, huben pa lang ako, nagtatrabaho na ako. At the age of 11, ang pinakainot ko pong trabaho. 11 years old nagtatrabaho na po ako kaya tagalinig ng bote sa GSM. So, ang bayad sa muya kadto per bote. Per sako. Per bote. Ay, per bote? Oo. Kami actually, gusto ko man i-share sa imo. Grabe, si interview mo, ako na nagsingit. Para at least ma-feel ka comfortable ka, Kang aki ako, actually, yung manang gibo mi kadto. Naglinig kami ng bote sa patisan. Itong tiglalagan ba ganing mga patis? So, nakikilinig akong bote ka to sa uncle ko. Ang bayad sa mo, per sako.
Kaya nasusuya kami kapag itong sarong boy, tiglalag ang mga bote sa mga darakulang sako. Ayun, kasi sako ang bayad sa muya, di ba? Pag salit ang sako, di mas dakol Mas madali. sako or mas dakol lang mababayad sa mo. But anyway, GSM, ano siya? Anong liniganing bote? Um, Biglaan lang po siya. Actually, kaya katapat siya kang school me. Sa elementary ako that time. Then, kadto, tuodo na ako mag-ipon. Maski ang balon ko kadto, 5 pesos or maski mayo. Um, Maday talaga ako yan, mga snack. Minsan, ang lunch ko kaya it's either sabaw lang para makatipid and makaipon. Kasi meron kaming parang cooperative na itong kang elementary, uso-uso pa po yan. Di ko lang aram ngunyan kung iwa pa sindakad to. So, tig-encourage ninda kami na magparaipon. And then, di ko din in-expect na saro ako sa itong may pinakamataas na maiipon sa laog kang garo every 6 months din na nag-check araw kayan. Tapos yun, garo na nakatuodan ko na po to. Tapos kang nahiling ko na ayun nga po to may opportunity duman sa palyo. Pag nagre-recess kami, nagkakaireling may mga siging relaog duman. So sabi ko, na curious kami. Then yan, tig-apot me tapos day pa po sinda kadto maray stricto kadto. Then eto tiglaog mi. Ang bayad sa moy kadto pakakatanda ko garo 25 cents per bote na malinigan mi. And then perang siguro sa nung bulan, duwang bulan man to naghaloy, garo may nag-report. Ta syempre po, pa kami, minor. Bawal ka mo. Oo, bawal po. So, yun, napondo po ito. And then after that, ayun, to cut the long story short, after cut to, maski high school na ako, sige pa akong, tamay, po elementary, nag-sideline na ako itong mga assignments or projects kang kaklase ko, ako ang magibo, Ika tapos nagigibo. pabayaran lang ninda ako ng kumpira si kaya ninda. Tapos nagtitinda-tinda din po ako sa school ng kung anong mga tapos si mama mahilig magluto. Tapos pag nasira man ako, tigpipirit ko siya na magluto para ibenta ko. Then nung fourth year po, duman ko naman naisipan actually itong aram ko medyo sikat-sikat na siya ngunyan, itong crispy kangkong. That time, naisipan ko siyang ibenta-benta din nung high school. Medyo nag-profit man kanto. Kaso, yun nga, take ko lang naisipan ng i-continue. Medyo na busy na din po kasi ako as part kang student government. So, very active din po ako sa school. Naging leader din po ako sa community. So, naging SK ako year 20 na rin sila sa election kang SK. Basta the recent. Recently lang. Po. So, may hapot ako if you don't mind. Kasi sinabi mo sa bago, sa school nindo, igwang kooperatiba na may magsisave ka mo na mga argayan. Anong pangaran kang school? Yung elementary school po, Agaton C. Rodriguez Elementary School. Haraniyon lang po siya igdisarong mi. Pero around 1 or 1.5 kilometers. Kaya, so tinukto ko na ka mo sa school na magkaigwaning may cooperative sinda na makapag-save. So nag-i-interest si mga nindo, si mga sinisaves nindo. Day man po siya totally nag-i-interest. Garo may reward lang sinda. May pinapa-achieve lang sindang certain amount. Kapag, day man totally achieve. Basta parang goal, kapag kaibahan ka sa top, let's say top 5 na top savers, na reward sinda. Kumbaga siya, lang siya, gross savings account kung susumahon. Here po. Dakulang tabang na maray sa estudyante or dakulang tabang na maray duman sa murang kaisipan mo na tukdoan ka mo mag-save. Kasi lalong araw yan sa imo. Pero at the young age, nahiling mo na si importansya kang kwarta. Di ba? Nahiling mo na kung gaano kahalaga ang kwarta sa pang-aral daw na pamumuhay. And then besides, ka pa, nag-sideline ka pa sa school. Di ba? Anong mostly binibenta or sabi mo nga nagluluto si mama mo, ano si mga most seller na tinitindan mo sa school? Ang tanda ko po kadto na permi kong dara is itong gelatin ba or gulaman na salit lang. Siguro na magbenta ko tong 3 pesos or 5 pesos.
Tapos before recess pa lang kaya kadto, nauubos na to. Yo. Day ka man na day man sa mo nasusuyo si teacher mo na. Oh. Kasi di ba mostly mga teacher mo kakanto, nagtitirid naman sa estudyante ninda. Na oy, kinakompetensya mo ako, di ba? Babagsak konta ka sa sa subject ko. Ay, dahil man po. Actually, yung may inisip ko, kasi sabi ko, ang tindahan ninda is arog gani, so dapat mag-ibang tindaman ako. Dapat si Dice hindi ako kompetensya. Para friendly competition ba? Pero kung nag-high school ka, anong sa imo? Anong nakuha mo pa or challenges na nangyari sa mo? Or shall we say, ano kang high school, kasi di ba sabi mo elementary, ano kang high school ang ginibo mong mga racket? Iyon na po to, si mga assignments and projects, tig-continue ko lang to. Ang balon mi kadto, siguro 20 pesos, minsan mayo. So, yung 20 pesos na yan, kaipuhan kong pagkasyahon, ang mga balon kang kaklase ko kadto, 50 or 100. Pero ang Oo. harong lang kadto, sa balyong tinampo lang. Or duman na kasi sa CBS-UA po ako nag-school. So, dakulang Sa campus piling. siya, hindi sa Pili. Oo. So, may mga, duman mga parang harong-harong na din sa laog, di ba po? And then, si mga estudyante duman na iba, nasa San Jose lang. So, ako, harayon pa siguro around 5 kilometers. Minsan, um, pag minsan kaya tigpa-prioritize ko talaga si pag-save. So, naglalakaw ako kayan. Pag ito yung, pag may kaming agriculture subject, tapos pag mag-agriculture subject po, kaya pagalo na, tapos kakagabi, kakagudak ng daga. So, yan pa ang mga ginigibo ko kadto kang high school. And then, dahil man ako kadto masyadong nagpararaket na kang high Nag-focus ka school. na sa academic. Nag-focus po ako kadto sa academic. Ibahon pala na ito yung, ang mga, po kadto, classmate ko kadto, itong very competitive talaga. So, ma-feel mo din na itong dae mag-petics or, though dae man ako totally petics, pero itong ma-feel mo na nasa, nasa battle ka, kumbaga. And then, duman na rin ako nag-start mag-struggle. Tapos, syempre, garo na feel ko na masakit si environment. Tapos, ginibo ko po sa diri ko para di ako ma-pressure, ma-stress. Kung ano si kaya ko, na maabot kang utak or pag-iisip ko, duman lang ako. Dahil na ako makikisabayan Mm-mm. sa enda. Kasi, as in si competitiveness level talaga kadtong mga klase ko sa mga project pa lang. Halangkaw. Po, grabe. Itong, So, garo feeling mo sa sadiri mo, garo kaipuhan mong i-exceed or garo kaipuhan mong pakarayon para at least dai ka o mawalat sa sa ibang classmate mo. po. Di Tsaka ba? itong feeling na harali sinda sa mga bistadong school, mga private, tapos hali ka sa barangay school lang, harag ka to. Nagkaigwa kang inferiority complex na kung apo doon. Na Po, itong pero itong feeling mo minus ka, hulita barangay school ka lang hali. harag po ka, nagkaigwang garo circle, group. Pero po ka to, dahil man ako totally itong nagsuway sa inda or nagrayo sa inda since arog ka to sinapil ko. So, ginibo ko lugod siyang strength. Since tatawa ko makipag-socialize, iyo po to si ginibo kong strength na para mas mabistado din ako as a person. Bako lang intellectual, kundi si capacity ko man na maging friends or as a student leader. So duman na po nagpuon si desire ko na mag-lead sa mga students. And then Mm-mm. luckily po kadto, yun na nga po, naging president ako kang school. That was Oh. fourth year na po kami. Kasi garo ang requirements pag ma-president ka, dapat it's either third year or fourth year. So, ang nangyari po actually kadto, third year, nag-run na po ako. Ano, dako lang nga ni si suporta na tigtatao sa kuya kang mga estudyante. Kaso nga lang, kang first run ko, ang nangyari po kadto, since nasa C80 po kami, ang kalaban ko kadto, garo officer me. So, yung Garo, sabi, garo. so, syempre, um,
ang sabi syempre kasi garot tinakot or natakot si mga ka-C80 ko man. So, no choice duman magsuporta. So, yun po. So, ang nangyari, day ako pinalad katong inot, though magpit man si laban kadto, ang supporters ko man yaon sa freshman tsaka sophomore. Lower Oh, lower level. ayun Kasi po. for sure yan, di ba? Pag senior ka sa CAT, talagang under ka. Lalo na kung nagte-training ka for officer, talagang aram mo man ba katong panahon, pa nagte-training ka ng CAT, even though high school, garo ang training ka to, garo may pang military kind of thing na di ba, naramat ang si 4Ws, di ba? Ah, Itong what you see, di what ba? you hear, when you leave, Live leave it it here. here. Di ba? So, garo ka yan. So, So, kang high school ka pala, garo nag-adjust ka. Kasi, pero for sure kang inot lang to eh. Kasi sa mga nagtatanong sa tuya, baka isipon hinda na baka the whole year from first year to fourth year, baka isipon nila nag-a-adjust ka lang. Anong year? First year ka lang pa nag-adjust or the whole year? Or the whole 4 years kang high school mo? nag-adjust lang po ako to siguro first year and second year. Bali ako po kaya, mahilig ako itong kung ano totoo ako mag-adapt, kumbaga. Kung ano si circle na naiibahan ko, kung ano si ginigibo ninda, tigta-try ko man din. Pero, di man to the point na kakahiligan ko na din si ginigibo ninda. Kumbaga, para at least maaraman ko lang kung taano ninda ni ginigibo, taano ninda ni gusto, araw kayan. So, dumana din po naglaog na nahilig din ako para computer. Inabot din tong saro or perang bulan, mga tulong bulan ata na medyo na-addict din ako sa kaka-computer na ito yung minsan Kawat malilipasan ba? na opo, kawat. Kawat. Anong kinakawat mo? Ano pa 'to? Itong League of Legends po, LOL. O kaya minsan Dota. Isa ka man pala naman sa mga na na-trap kang computer games, 'di Oo ba? po. Pero ayun, since tatao man ako mag-control sa diri ko kasi sabi ko nga ni po, pero gusto ko man lang kumbaga aramon kung taano sinda like na-addict or naiengganyo sa mga arog katong kawat. Tabo ko man Oo. sindang i-judge na um, pariwara na tulos ang buhay, itong mga Oo, arog ang yes. mayong maaabot. So, gusto kong maaraman taano nila ginigibo. Then, duman na po kumbaga siguro mas naging malawak si circle ko. Oo. Sa Oo. garo naintindihan mo si other side kasi most like 'di ba sabi mo sa bago is on to academic ka and then nasa ka pa siguro student council. Siyempre bilang sarong arog kaya na na-addict din sa computer na sinasabi mo. So nahiling mo ang both side kang pagtultul o si pagparakawat lang ng computer. So Mm. garo nagkaigwa ka ning mindset na ay kapag ginibo ko ni arog talaga kay nang mangyayari. Kapag hindi ako sa sign na ni, hindi ang makukuha ako. That's a Yes good po. thing, 'di ba? Yes po. So, ang nangyayari kadto, which is, I think, siyang nahiling kong pinaka-strength ko kasi tataw ako mag-balance and control kang mga bagay-bagay. Nag-abot din po sa point na nakatry din ako kadtong, pero college na po to. Pag-college, since may mga friends akong sa second gate kaya kang duman po ang tambayan. Tapos garo uso-uso din duman smoke or tong Yossi. weeds. Kaya, so, Chonky. so since may mga barkada din akong nagtatry kadto, mahilig, ano po kaya talaga ako itong garo, siguro ba man totally for curiosity. Gusto ko talaga kayang maaraman si cause kang paggibo ninda kadto or paggamit ninda kadto. Kaya syempre para ma-experience ko, abo ko man na itong mag-base lang sa mga ire-istorya. So, tigda-try ko personally. Try mo. Hmm. Before nag-college ka, kasi syempre nagkaigwa ng examination para mahiling maraman kung saan ka kung anong forte mo na dapat ma-achieve mo pag or gusto mong kung pag college mo. Kaya nag-exam ka, anong apo naman itong career assessment test? Parang National Career NCAT. Assessment. Oo. Yan po. Anong si result mo doon? Actually, ang result ko po duman, military. Military. Tapos, Air Force ata yun. Tsaka pagpapari. Kaya, Oo.
Yun po, yung lugar to si tulong tanda ko na result kadto. So, yun po si result ko kadto, si top 3 na tanda ko. So, anong ginawa mo kang college? Actually po, bago ako mag-college, nag-exam pa ako sa PMMA, Merchant Marine Academy. Merchant Marine sa Bataan. Sa Zambales po siya. Oh, Zambales. Oo, Oo. Zambales. So, pinalad man po na makapasa. Kaso nga nilang pag-abot kang sa medical, garo Nahiling si duman na ako Chinomping mo. dahil man po. Dahil man po, haloy na Tapos, ako, haloy na naman tong gibo. Or tsaka, bako man siyang itong haloy yun na nagano Oo. ako. Siguro 1 week lang, 2 weeks, arog ko to. Defensive ba? Tapos, super explain. Oo. Tapos, Yan, day po ako nakaano sa medical. Pero kaya ko tang ipirit na makalaog. Kaso, yun nga lang. Medyo, syempre, na-frustrate na din ako na itong garo. Abo ko man po mag-agi na itong porket may buffer or abo ko pong mga arog katong kalakaran. oo. So, Gusto mo itong garo, tamang pamamaraan. tamang ways. So, Ways. sabi ko, di mauli na lang ako po ko to. First time ko pa to sa Manila eh. Tigibahan lang ako katong tugang ko. Si tugang ko po kaya seaman man din. Actually, Oo. abo na ninda ko kadto pa sa pagmamarines or seaman. Kasi duwa akong tugang seaman na. So, tama na daan na duwa lang. Dahil na pagtuluhan. Tapos, sabi ko man po, at least, maibang dikit. Duman ako sa engineering. So, ang engineering mostly sa irarom kang barko. So, duman ako sa ibabaw naman. So, ayan, tigtugutan man ninda ko. Tapos, yun nga nila. Sabi daan ninda, pag di ko daan nagustuhan, di ko ipanagos. Then, yun man to ang nangyari. Tapos, tigibana ako katutang tugang ko. Tigapot niya ako kung, yun nga, mapadagos ako or die. Sabi ko, mauli lang ako sa Bicol. Tapos, i-assess ko muna kung ano talaga gusto ko. Tapos, ang nangyari po ko di pag-uli ko, kaulay ko si papa ko. And then, ang sabi ko sa iya, gusto ko mag-culinary or photography. Oo. Kaya po duman din ako na siya Nahumaling. So, yun po gusto ko sanang i-take na since yun ang second option ko. Ang kaso, ang sabi sa kuya kadto ni Papa, kung iyo dato ang iti-take ko, dahil na ako magpadagos sa magklase. Normal kang parents. So, sabi ko, sige po, tabo ko man mag-snap, di tigapot ko siya. Iyo. Kung anong gusto niya. Sabi ko, basta niya ako may math o kaya harani sa math. Tarog ka to. Kaya niya na ako sa engineering. Since may background man ng family, si Papa sa engineering. Kaya, sabi niya, yun na lang to i-take ko. Then, Anong engineering? Electrical? Civil engineering. Civil engineer. Okay. Puan kadto, kang inot na enjoy ko man siya, syempre kapa pa si math, mga basic algebra. Oo. Though, syempre, grabe si Pun. Garo, same, nagbalik na naman ako kang pag-shift ko kang elementary to high school. Since gali ako sa public school, biglang private sa University of Nueva Cáceres po kadto. So, syempre, iba si ways of teaching. Environment. Tsaka si environment din. So, parang, garo, si challenge ko kadto ang paglaog ko sa high school, na doble pa. Okay. Namati mo ulit. Namati ko po ulit to. Kasi, dahil man po ako tuod sa Naga, yun lang po talaga to si parang that time na po na ako mag-stay or magparapanaga. Kasi taong bahay lang din talaga kami, dahil kami paraluwas. So, yun po to. Pag puan ka to kang inot first year, kaya pa si struggles. Nakulon pa akong tig-joinan na basic algebra pa lang eh. mga basic algebra, general chemistry. Itong sinalage ko kang high school, nadara ko pa. Pero kung itong nag-second sem na, itong bako po siyang pag-college pa lang, akala ko pag
college. Same as high school, sarong taon, sarong subject na to. Per sem. Oo. So, garo First mabilis sem na pa si lang. Pace. Oo. So, mabilis na si Pace. Second sem, duman na po ako nagkapa-kapa na itong si mga kaklase ko since garo harali naman. Araw ko pa ulit ka tong experience kang high school na since harali sa private naman tapos sa mga bistadong eskwelahan garo kahit itong mga ngalas ka na lang paano ning Dani Aram, Dani sa Moya tinukdo ang high school Oo. kami. Garo So, ano ka, garo na i-compare mo si knowledge mo. Garo, advantage na maray na sindahali sa magay na eskwelahan. Tapos kamo nasa baba lang, garo, namamati mo na, garo, ay, may minus-minuson kami. Nagaro na ka makakalog sa grupo ninda. Di ba? Kasi garo out of place ka. So, eh, anong ginibo mo kanto? So, ang ginibo ko po kadto, since sabi ko nga, mahilig ako makipag-socialize. So, nag-join ako sa mga organization para di nga ni ako ma-pressure. Pero may gwapo kaya ako kadtong ability na kapag mati ko, day ko kaya ng araw kaning bagay, naghahanap ako ng way para day ako ma-pressure or ma-stress duman sa bagay na day ko kaya. Tapos para at least mabalance ko siya. So, naglaog ako sa mga organizations. Tapos, ang pinakainot pong na anuan ko, since nailing ko nga ni si opportunity duman sa school, may student publication po. So, naglaog ako as photojournalist kang school. And then, si Inot po, kang paglaog ko sa student publication, may pa po ako kantong gamit. And then, ang school, may Oo. man kantong gamit. Pero, di man ninda to yung required masyado. So, kahit cellphone pa lang ato si gamit. Kami po, di man kami from well-off, di man ako from well-off family kadto. Oo. As in, garo itong isang tuka pa lang kami kadto. Then, Munyandain na. Duwa um, ng kahig. eh, mga arog na po. So, Okay. ayan, di ang gamit ko po kadto, cellphone. And then, luckily, na-accept man po. Tapos dumana po kaya ako siya nilaog 'di ba po ang dream ko is mag-photography. So sabi ko, Oo. what if si dream ni kang parents ko tapos si dream ko pagsabayin ko. Pagsabayon mo, Oo. oo. Di yun na po 'to. Duman ko na balance si college life ko, duman ko na enjoy si college life ko. Dako lang opportunities si nagralaog tsaka nahiling ko sa pagpho-photography or pagiging photojourn. Nakaabot po ako sa iba-ibang lugar pagko-compete. Tapos, ang pinaka nakaka-overwhelm po kaya kanto si support kang organization mi kang Kang publication. organization. Kasi po day ninda ko like since baguhan ako day ninda to tighiling na ano po, garo basehan para day pilion si mga ginigibo ko or si arts ko Oo. para sa Well, i-compete or it's photography eh. Pag photography kasi, no matter what kind of background you have, pag nagluwas na kasi ang output mo, talagang dumana sinda mabase, di ba? Kasi, maaraman mo na, di mo masasabi na, ini professional na nagkuha, ini na beginner lang. Minsan, baga pag nasa buot mo, talagang natural na maluwas ang art duman sa mga output mo, di ba? yes po. Actually, nabigla na lang din po ako kadto, garo mabilison kaya siguro duman na din ako nabistado kang mga tao na, ayan, maski day ko sinda, dati, kay puwan ko pa makipag-socialize sa inda. Tapos, kang time na ito, garo, mabibigla na lang ako, oy, di ba ikaw si, arog ka yan. Ay, Oo. itong dakulo nang nakakabistado sa ako. Pero day ko man siya, kumbaga, that time, day man nagdakula si payo ko. So kung paano ako nag-start, arog pa din kadto, continuous pa din. Kasi sabi ko, pag nagdakula ang payo ko, aram ko kung saan ako pupuruton. Kaya, continue ko lang po to. Ang kinakaugma ko po kadto kasi that time na po kang na-accept ako, apprentice pa lang. So apprenticeship garo tamang tagahiling-hiling lang arog kani. Tapos nagkaigwa po kadto ning opportunity na mag-immerse kami sa community. Tapos garo usually iyo po kaya to ang ganap mi sa school publication. May mga activities kami na mga arog kayan. Tapos may senior photojournalist kami kadto. Tapos
kang time na ayun na po, the after kadtong pag-immerse me, kang time na mapili na ning for cover kang magazine, tiggranahan niya po ako. Tapos yun to tigbaritaan niya ako na kung pwede daang gamiton si tig-take ko na photo as cover kang magazine. Di siyempre po na bigla akong maray kasi siguro 1 month pa lang ako kadto sa publication, as in mayo pa po ako tong idea. Ang nangyari po kaya kadto, since grabe si gigil ko, tas siyempre dream ko po ito eh. So, oo, kang nakalaog ako, kang natawan akong opportunity na makalaog sa publication me. Kang dati, that time po, kang paglaog ko sa college, nagkakawat-kawat paman giraray ako sa computer since nadara ko pa siya giraray. Tapos, ang nangyari po kadto, kang nakalaog na ako sa student publication, sipag para computer ko, sipag para kawat ko, pag maduman ako sa computer shop, bako ng LOL or Ang kawat ang tig ko Photoshop. open ko. Photoshop. Bako pa po. Mga Ah, tutorials, more on YouTube tutorials po. Sino ka technique okay. sa pagfo-photography. Kasi bawal po din sa muya ang sa photojourn. Dapat straight out of the camera. So, yun po to si makatiga. Pero may kong tigdadalan si Steve McCurry. Tapos si mga bistado pa pong photojourn. So, siguro dumano Photojourn. din po na na hasa si skill ko maski mayo akong total background or pagkaarang. So, duman mo na-realize na mas kiday ka pa maglaog ng photography or kasi most likely, di ba, may mga class ka yan. Pwede ka man pala mag-YouTube University. Yes po. Yes po. Yun talaga. Though may advantage pa din na magklase ka, pero depende pa rin po talaga to sa determination mo kung willing Kung or gusto mong gusto talaga. makanood. Hmm. Oh. So, ano naging kasi for sure, dakulang challenges yan. Kasi, di ba sabi mo nga, civil engineering ka. Tapos naging busy ka sa publications. And then, yun na nga ito, nahumaling ka kasi passion mo talaga is photography. Anong naging epekto ka to para i-take mo si academe side? Itong civil engineering mo ng mga classes. Naka-apekto ba yun duman? Somehow, yes po, nakaapekto siya. Kasi since mas dream ko tong pag-photography, so mas nakapag-focus ako duman. And then, pero di ko man po totally pinabayaan si pagklase ko. Ang Okay. nangyari lang kadto is duman nagpuon si doubt or si second thoughts ko na what if ini na lang talaga si take ko kasi Si nagkaigwa po ako Tinig. kadto ng feeling na mapa-school ako garo itong mayo po siya sa buot. Oo. Maklase na naman, malaw ka na naman sa subjects mo, na di mo gusto. Tapos pag may meeting na sa organization, maugmahon ka kasi nadudumanan mo ang Exactly. passion mo, di ba? Di Yes ba, po. Aruken? So that's the struggle. Yes Talaga na, po. garo, di mo maaraman kung saan ka paduman. So, paano mo siya in-overcome? So, bali na-overcome ko po siya. Tig-isip ko kaya kadto na ining dream na ni kang parents ko is makakapaugma sa inda. Itong dream ko man is makakapaugma sa kuya. Which is, saro pa sa dream ko na mapaugma ang parents ko. So, sabi ko, maski masakit si pag-i-engineering, ipipirit ko dream kong mapaugma din ang parents ko. Since hubin pa ako, medyo namati ko naman duman si, syempre uso-uso po baga sa family si favoritism or itong mga arog po kadto. So, day ko duman nahiling si sadiri ko. Medyo naging maarayo ako sa itong ang Sa mata pinaka kang magurang mo. yes po. Sa pinaka Oo. nagpuon po kaya to kang elementary pa ako since nakaka-compete na ako. Ayan, throwback. so, so may time po kadto na iko-compete ako for division. Tapos nag-aagad akong balon sa parents ko. Then sabi ninda sa kuya, may dasin ng kwarta or dahil hindi ako matatawan. Tapos di okay lang po to sa kuya that time. Ang sa kuya, ito yung nadangog ko si tugang ko naghahagad pambakal sapatos. Tapos, Oh, okay. So, tapos garo naging challenge to sa imo emotionally. mm, Garo sa imo. Garo somehow na question mo ang mundo na why is it so unfair, arog ka yan, di ba? may mga pagmati kita na arog ka yan, yes. normally. Pero syempre, di ba? So ito ang nagtutulak sa satuya to be more
garo pakarayo ng saliri ta para at least siguro mapaugmata ka. Sabi mo ginimo para mas mapaugma mo sinda, sinunod mo kung anong gusto ninda, and then on the other side, ginigibo mo man si gusto mo. So, at least on your part, garo dai naging rebellious kind of thing. Pero mas naging productive instead. 'Di ba? Na imbes na mapariwara ka sa buhay, well, let's go. Gibuon na simbagon ta ang kahilingan kan sa tuyong mga magurang sa kasi gusto ko man sa buhay, 'di ba? Yes po, tama po. And at the same time po kadto, pero si mindset ko man kadto, yun nga ni po, day maging rebellious. And kumbaga ang inisip ko na lang kadto, yun nga, gibuon si best ko para mahiling din ninda si effort or si ginigibo ko. Then, dumana din po kasi nagpuon si, syempre, bako lang, anxiety leads to depression. So, dumana Oo. po ako nagkaiguaning mga thoughts na araw kaya, na itong, minsan kini-question ko na din po na kung aki ba talaga nila ako mga araw kaya. Kung nakuha ka lang sa tubugan ng damulag. Di ba? Actually, may mga may mga moment talaga kita sa buhay na araw kaya. Yes po. So, nangyari tong mga anong ito. Tapos, ang pinanghahawakan ko po kadto pag nag-aabot to sa isip ko. Kasi, since, garo, pag ano ka po kaya pag nilalamon ka ng araw ka tong as in, mas ano nang may isip mo na, Mm-mm. yun nga, baka may something or somewhat na day mo aram. So, Oo. ang Well, pinanghawakan ko lang po kadto is madangog si Sarong Aldaw na proud sinda sa kuya. oo. And another thing, ang magiging kasi naman sa nangyari sa imo is that si passion mo on photography. It's an artwork, di ba? Pag sinabi taning art, bang arog ni Pura Luca na even though it's an art first para sa paghiling niya pero naging offensive sa ibang tao. Well, that's me, di ba? Arog kang sa imo. Na kumbaga, yun nga, may disappointments ka, may pinag-agihan ka. And then, one of the good thing is, yaon si photography. Na iluluwas mo duman si Yes, feelings, si emotions mo. Kumbaga, exactly. kung saan ka nagiging natural. Di ba? Na saan ka nagiging normal na tao. And then, after all, mawawala na naman sa otak mo. Okay, let's go back to reality. Maadal na naman kita ning pagklase ta. Di Yes ba? po. So, May times kadto na as in ano po talaga kadto nasa biyahe itong garo nakatulala lang ako tas iisipon ko na itong garo pirit na lang sa kuya na maglaog sa klase kasi day ko po nga ni talaga siya gusto. oo. Itong may times kadto na amayon ako mahali sa school pero matambay lang ako somewhere sa perimeter kang school tapos late na ako malaog sa subject. Una ka sa Rodson. Diamond po. Kaya sa UNC. Banggi naman to, sir. Abang ginawan Pag-aga, to. pag-aga, mayo Oo. pa man kanto. Ang hapot ta CJ, ano ang pinaka-downest, ang pinakahababang pangyayari sa buhay mo na feeling mo, garo, nawawaraan ka na ng pag-asa? um, During my studies po, kung nagkaklase pa ako, yun na to si time na naisipan ko na nga mag-shift. Yun na to si pinaka feeling ko struggle or down ko na kung arin si pipilion ko, kung si pangarap ng parents ko or si mental health Kasi ko gusto mo. kasi or si gusto ko or kaya kasi mapagalo na po sa utak i anong apo dyan garo I-process or i-process i-organize. yan yun i-process sa utak ko kung arin talaga ipa-priority ko kaya nag-abot na sa time kadto na kinaulay na ako kang mga professor siguro tulong professor napansin na din po ninda na itong okay man po kaya si performance ko pag nagki-quiz kami pag kaya tigkaulay ninda ako na okay man da performance ko quiz exams or activities pasado ko man or minsan ako pa po ang masalangkaw though Oh, napansin top po nga ninda si madalas na pag-absent ko or pagiging late ko. So, tigapot ninda ko, ano da po, ta, araw ka to nangyayari. So, sabi ko po, nagkakaigwa na ako ngunyan ning
hardship on decision ta Oo. garo pagmati ko po nga ni ano po kaya pag day ko gusto so si bagay na ginigibo ko garo mayo sa buot ko so mayo akong gana garo abo ko man na ipirit sa sadiri ko kumbaga si ano ba pagkakan abo man Mm. siya kanon pero itong mayo kang choice kundi Kinakakan mo na kakanon mo lang na lang oo, oo para mabuhay, oo. ayun po arog kadto si pangyayari and then another thing is siguro sa and kadaklan man nakamati. Kasi po nagklase ako, inabot pa ako ng pandemic. Sarap po siguro to sa pinaka down din kang life Challenging, ko. oo. Kasi during college po, nag-start na din po ako katuning sa diri kong production or business. Ano po kami ng mga weddings, events. So, masyado pong naapektuhan si business Pagklase. ko. Oo. Day man po si pagklase, si business na kumbaga yung nagsusupport na sa diri ko. Kasi po Okay. since 'di ba going back ang mindset ko po kadto dapat 18 ano na po ako Suway ka na independent or or independent ka na. somehow nakakapag-provide na sa diri, arog kayan. Itong ika na talaga nagtatao kang mga kagustuhan mo or needs mo. So, dako lang tawang po sa ko yung pag-photography. Um, Ayun po to si another or pinaka-down kang nag-pandemic ta apektado nga ni gabos na industry. So, halos day po ako kadto nagbabangon sa higdaan, mayo akong Mm. maginibo ta lockdown po baga kadto. Tapos syempre mayong malaog na kwarta ta puro reschedule si event tapos syempre di mo man po mapirit si mga Oo. ano na magpakasal na or wala si event nila dahil sa pandemic ani po. Pero So, what's the reaction of your parents? Anong naging reaction nila? iyan po day ninden aram mga bagay-bagay na arog kayan. Tatuod ako nga magkim-kim ta since namati ko po nga ni baga before na itong garo ano ako day ako part. Um, oo. So day po ako tuod magpara share sa inda. Maaaraman na lang ninda kayan na minsan nag-iibi na lang ako sa kwarto arog kayan. Yeah. Abo ko po kaya talaga ito yung garo um, maging rebellious na Rebellious. sa na So, kaya siguro dakol hapot sa sadiri mo, 'di ba? Kasi lalo ka na nag-pandemic, lalo mm, na kadtong day mo masusustain sa diri mo kasi mga kliyente. So, paano na, 'di ba? So, mm. this time, okay na. Gabos okay na. So, anong success ang sinicelebrate mo niyan? Siguro ang success na sineselebrate ko po. Kasi since nag-pandemic, after Ken, tig-assess ko po ano po si Garo future na pwedeng or si career na pwede kong i-take. Then nag-abot na po dyan si pag pa-freelance ko. Then at the same time, since kaka-graduate ko lang, iyo po to ang pinaka Garo nagyaano nawaran ako ning ano, natanggalan ako ning tunok. Tunok. Mm. Mm. Ta then maugmaon po pala na makagraduate talaga. Tapos nahiling ko din si parents ko na sobrang ugma ninda. And then at the same time, na-balance ko si studies ko and si career ko na nakapagpundar na po ako ayan, yung mga bagay-bagay na day ko napupundar before, si mga bagay Oo. na day ko nababakal before. Na itong, dati po, di ba, pag mapamall ka, ang hinot mong ilungon, pag mabakal kang bado, price tag. Iyo. Hahanapan Ganyan, mo po okay na to. na. Ngunyan, itong makuha ka na lang po. Si gusto mong bakalon, kukuhanan mo na lang. Itong, Oo. tsaka mo na lang maaraman si price pag na-punch na, arog kaya na, itong mag-ianon sa pagmati na, nalampasan mo tong kasi dakulan pa po talagang struggles na siguro kulang ning oras na para ma-share tapos maugmaon lang po sa pagmati na pag naiisip ko po to na ano tighapot ko na lang sa diri Ngingiritan. ko na tingingiritan ko na lang na nakaya ko ba ito kaya itong tig-iisip ko na lang po kung anong mga gineribo ko that time para malampasan to. So, Janelle, hapotonta ka.
Anong motto mo sa buhay? Ang pinaka kumbaga motto ko po is parang don't limit yourself, na it doesn't mean na arog ka kaningon yan, arog lang ka ni si capacity mo, ini lang ang yaon na resources ka. It doesn't mean na ito lang ang kaya mo. So, we have to be always look for something na you think you can do. Pag day mo kaya, basta may opportunity na naglao, go lang. I-take mo lang, malay mo along the way may giniribo mo naman lang to. And then si mga opportunity po na nag-aabot sa tuya, day man siya nag-abot para kumbaga at first try ta maging perfect na kaagad. So parang ito po ang stepping stone ta para ma-assess si mga bagay-bagay na kakayahan ta. Kaya yan, yan Yeah, po, don't limit yourself. Kung tatawan ka ning pagkakataon na tatawan mo ning advice si old you, si lumang ika, o siguro si saro tangka na tong natics na pinag-aagihan man ang ang pinag-aagihan mo, anong masasabi mo para sa inda? Siguro po ang mga advice ko lang is to be always positive. Tanong ko po nasabi, kasi pag positive ka po always, na-attract mo na itong na-attract mo si mga positive results din. Saro pang magayon na effect kayan. Kasi pag negative kasi ang ang thoughts mo is syempre maaapektuhan si actions mo. So dumana maralaog si mga hindrances para tapos mga second thoughts or kaaputan sa diri mo kung magigibo mo ba talaga ni, kung kaya mo, mga arog-arog ka yan. Tapos duman ka na din po madi-discourage or madi-disappoint. So what if maging positive ka lang kung whatever the result kung kang ginigibo mo, di pangatawanan mo to, di maging happy ka for that. And then kapag nautro to, duman mo lang i-improve si mga gusto mo pang bagay na gibuon sa first na ginibo mo tong bagay na to. And then, another thing sa pagiging positive po kaya is parang magaan kabus na ginigibo mo. So, bako siyang masyadong magabat maski ara mo sa diri mo na dai mo kaya. Itong garo, smooth lang ang flow, itong magaanon sa pagmati. Tapos, another thing is, yan, kasi sa mga nag-struggle with their mental health, aram po na masakit po na i-balance ang mga bagay-bagay. Tapos, ako po kaya itong, siguro ang medyo nakapagpapahil sa kuya is yung forgiveness, tsaka understanding. Kang poon po, yung din po ito sa pinaka-downfall ko na itong, yun na nga ni po, magabato na to the point na may mga suicidal thoughts naman ako. Then, kang poon po na sabi ko i-forgive si mga tao, not for them, but for myself. Duman na itong mag-iano na si pagmati ko, aral daw, itong manakong excess baggage, kumbaga. Dahil ko na siya dinadara. And then, mas naging pasensyoso or understanding person ako. Itong ngunyan po baga kaya dikit-dikit na like sa traffic, dikit-dikit na arangguto ng tao, itong garo nagmamarataasan na gabos garo iyon na lang po nga nito yung ang garo libre na may tatao mo or itong maging patience ka, itong mas padangaton mo ang mga though day man po talaga may iwasan na itong ma-stress or maanggot sa mga pangyayari sa bagay-bagay, pero hanggang sa kaya mo pong i-hold, hanggang sa kaya mong intindihan ng mga bagay-bagay, be understanding on those things. Kasi dahil mo man po like for example, sa mga fast food, minsan po, di ba, nasusuya kita na haluyon ang serbisyo. Serving, though fast food sinda, though given na dapat talaga sinda. Pero minsan po, may mga bagay na data aram behind that. Like, data control ang pangyayari. Ayun po, mga arog ganito. So, be more, patience and understanding sa mga arog katong bagay. Tapos, another thing is, day po kita matakot na mag-share, mag-open.
Kasi ako po, day ako nakaka-open or share sa family ko. Pero yaraon po ang mga barkada ko, si mga close friends ko na anytime na apudan ko, pag itong maski mayo po ako kaya i-share sa inda, gusto ko lang maghibi, gusto ko lang dangogon ninda ako. Ano, Oo. and, yun po, tiga-apudan ko sinda anytime. Day po kita matakot na baka i-judge ninda kita. Kasi may mga tao po na willing na magdangog, willing na tabangan kita. So, day po kita matakot sa status ta. Harap ka. And Pilion ang barkada na yan, aram mo itong makakatabang talaga sa imo. ayun po, Di piliyon lang ba? din ang barkada. And then, last siguro na pinaka-tips or ano ko, matataw kong ano is, love yourself. Kasi the more you love yourself, the more na pag-iisipan mo si mga bagay-bagay na gigibon mo. Like, for example, um, siguro pinakamadaling ano is sa pagpalangat sa tao. So, minsan kaya sa ano, pag naghahanap kita ng love sa ibang tao, garo um, nag-aabot na kita sa point na nagda-doubt na kita sa Sa capacity ta, dirita. like sa sadiri Oo. ta na kung magayon or gwapo ba kita, arog kayan, kung ano bang kulang, itong mga arog kayan, tigarapot mo lang sa which is mayo man. Kumbaga, Kasi ah, nagre-rely kita sa sasabihin kang ibang tao. Yun po. Di ba? Pero kung pagpadangat mo sa diri mo, itong aalagaan mo sa diri mo, tatawanan mong oras para magpahingalo, tatawanan mong oras para i-treat sa luwas, sarap kaya, nang sa diri mo, maski mayo kang kaibahan. Garo, po to ang pinaka-fulfilling. Tapos, garo, um, nagtatao din sa imo ng strength since medyo kaya mo na gibuon tong mga bagay na to na ika lang. Ano CJ ang nagpapaugma sa imo niyan? Siguro nagpapaugma po sa kuya ko niyan. Though may struggles pa, kaso medyo kaya-kaya naman i-balance. Ang pinaka nagpapaugma sa kuya ko niyan is because of that struggles and challenges, mas naparani ako kay Lord. Dati po talaga as in, siguro last kong simba, 8 years old ako. Tapos Oo. po kayan, itong um, day nagsasagi sa isip ko na maghapit sa simbahan or itong um, i-question din si presence niya. So, ngunyan, parang instead na mag-question ako ng presence niya or mga bagay-bagay na day ko na kukuha, tigpapasalamat ko na lang po gabos sa iya na kung ano si igwa ko ngunyan, si nakukuha ko ngunyan. Pero itong maugma, po to ang pinaka-greatest happiness na namamati ko ngunyan. Na itong si presence niya, garo mas namamati ko ngunyan. Unlike before na itong garo, yaon ako sa iraram kang Mm. sinukluban ako ng langit lupa, or ganyan. Pero ngunyan po na ano, garo pagmati ko kay bahan ko siya permi na itong day na po ako nag-question kang sa diri ko or kang mga tao since aram ko na yaon siya, itong may tiwala na ako sa mga mangyayari maski pa anong maging resulta kang ginigibo. Oo. Sabi nga, di ba may kanta ba ganyan? Cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Di ba? Come to me, those who are tired and carrying heavy loads. Di ba? Yes. Ayan. So, it's a good thing, di ba? Dakulang adal na si Moy nagdadam sa satuya na pwede nang makuha inspirasyon na kita day magsuko sa mga pinag-aagihan ta. Kasi sabi mo nga subago, kung dahil man talaga sa imo parang ganyan, malay mo baka sa susunod Yes or po. sa maabot ang kaginhawahan para sa imo. Tama. Okay, CJ, ano pa ang gusto mong ma-achieve sa buhay mo? Ngunyan po, ang tig-iisip ko na lang ngunyan is magkaigwa ng financial stability. Siguro, gabos man yan goal kang tao. The reason is that, syempre kapag financial stable ka, kapag araw mong i-manage ang finances mo, mas si pang araal daw na pag-survive is syempre malalampasan mo. Kasi po, duman din po minsan, di ko man po sinasabi na
anong tawag naman, itong sambawon taang kwarta or what. Kumbaga, may pag kaya mong bakalon baga sa mga arog-arog kaning bagay, di or pag kaya mong i-provide sa family mo or sa sadiri mo si mga arog kaning bagay, mas nakakaginhawa, nakakagaan. Mas dahil ka maisip ng ibang bagay. Yes po. Dahil man itong luho, kumbaga. Itong, kumbaga, si Oo. survival or itong makakapagma lang sa imo. May nadawg ako dyan. Sabi niya, I don't wanna be rich. I just want to be can afford. Can afford to buy you. May arog pa pala. Arog pa lang kayo. Ano. But anyway, CJ, salamatan na maray. Aram ko, dakulon pa kitang pwedeng pag-ulayan. Malay mo, magkaigwa pa kita ng sarong episode na may pag-ulayan kita ng ibang topic. Yes, Diba? sir. Ibang bagay na pwede tang i-dig-in para at least makuata pa ang ibang information. Kasi for sure, base naman sa mga experience mo, may mga true to life story or may mga facts kita na pwedeng i-consider para ma-share talaga sa ibang tao. Kasi sabi nga nila, 'di ba, kung ang bagay na yan design sa imo, siguro igwa man design para sa ibang tao para makamtan ninda ang success na tinatamasan ninda, 'di ba? Siguro in the next episode nagigibuhan ta or kung open ka, 'di ba? At least ma-share 'di ba? Si story mo, or let's dig in more on a different side. Arugan sabi mo kaning weeds, 'di ba? We'll talk about that because it's one thing na pwedeng iparealize na or pwede tang balikan, 'di ba? Na para magbukas ang tao na arugan kapag computer, kapag everything na balance. So from that point siguro matatawan taning focus. Yan. Yes. So CJ, ano pa? Baka may gusto kang promote? So far, for now, may upaman po. Pero, and Pagbati. looking forward din po ako sa, kasi nagpa-plan din ako mag-start ng podcast ko or about sa mental health din. And, siguro, gusto ko lang din po i-take ng chance to thank, of course, si friend ko po na nag-recommend sa Indo na ma-interview ako igdi sa podcast na ni. Dakulang opportunity na ma-share si mga pinag-agian ko and si kung anong maginibo ko that time. Kasi aram ko po may mga tao na feeling ninda or pagmati ninda mayo na sindang padudumanan, which is aram ko po na iba-iba si gabat na pinag-aagian ta or may namati ta, pero ang end goal tama lang po is of course to be successful in life. Not ito pong pagiging successful dahil man po ibig sabihin na pagiging mayaman, but just to reach something na kukuata si pinaka-fulfillment sa life. And then, dako lang pasalamat din po sa platform na ini, sa Taga Bicol, for having this event or program para mas may manudan or at least kung maski papaano is may mako ang thoughts or ideas ang mga tagapagdangog sa mga pinag-aagian ninda. Na dahil lang na mamati man ninda na dahil sinda solo or dahil sinda nag-iisa. Nag-isa. So, may kaibahan sinda. May kaibahan sinda. Yun. Di ba? Malay mo, kung gusto nila ning kaulay, o sa mga nagdaog kang episode na ni, di ba, gusto nila kaulay, o maybe pwede tang hagadon or kaulayan nila sa CJ, contact nila siya na pwede mo mahagadon ng advice. Di ba? Yes, sa sure na po. mga baga. Yeah, actually, may mga random person din po na nagko-contact sa kuya. So, sa mga gusto dyan na kaulay lang din, maski yan lang, magluwas lang na itong ng kulog buot or what, you can just message me or mas active po ako sa Instagram at photodosage or sa day pa sa TikTok. Sa TikTok. Okay. Ini si Bon? And this is CJ
Kamo nagdadangog sa podcast na Kinibo para sa mga Orago. Inihang taga Bicol to the world.